Hello guys, magluluto tayo ng sinampalukang manok. 27 kilos na manok ang gagawin po natin ngayon. Tara, sasalin ko muna. Ayan, buo po yan, buo. Sinampalukan. In English, sweet and sour chicken. Ayan. Tapos we put water. Breast chicken, quarter leg. Yan mga guys, please follow me on my Facebook at pati na rin sa YouTube para maturuan ko kayo kung paano magluto ng sinampalukang manok. Yan. Yun. Yun. Then, oh, dami. wow, ang dami. So, lalagyan natin ng tubig. Tubigan natin yan. Tubig. And sisindin na natin. Yan guys. Yung mukha tubig. Yan. Yan na, tatakpan natin. Kunin mo yung takip na malaki. Yung malaking takip. Oo. Oo. Kunin mo. Kunin mo. Yan, takpan mo guys. Tungtong ka guys. Yan po yung aking okay guys. Okay. Bye-bye. Yan, mamaya-maya sa next video natin pakikita natin kung paano yung pinalalabasan ng ating sinampalukang manok. In English, sour chicken. Okay, bye-bye. Please like and share and follow me. Follow me please, follow me. Shoutout po sa inyo lahat. Bye-bye.